Ayan, hello guys! Welcome back to our channel. Ayan, for today's vlog. Ayan, haircut challenge. Holy moly, moly, moly. Ayan, ready ka na ba? Ready ka na? Ready? Okay. Ready? Ayan, since birth, ayan, since birth ngayon lang siya guys, mag-haircut. Ngayon lang siya mag-haircut after 6 years and 10 months. First time niyang mag-haircut. Habado 20. Ayan, ready? Ready ka na. Ganun mo para makita. Konti. Yan. Are you ready? Ready makalbo? Anong gagawin mo pag kalbo ang kalabasan nito? Ano ang gagawin mo? Ha? Tapos na lang kayo. Oh, tutubo naman ulit yun. Maggupit ka ulit after 6 years. My gosh. OMG na sila na ang kanyang hair. Legit pa to. Hindi po ako professional na na naggugupit ng hair. Wala ka ano. OMG. Ate, hawakan mo nga sa dulo kasi nagdunod dito. My gosh, pinapawisan na ako. Mayayari ako sa tatay. Kaba malala. Ay, naku, shout out sa binilhan ko ng gunting. Ayoko na. Alam mo, my God, so clumsy. Ayoko no. Ako kabado 20 shots. Kagatin ko na lang kaya. Kunin mo yung gunting na mas malaki. Wala eh. Yung gunting yung blue. Ay, hindi rin yung matalas. Oo, kaya yun. Mas matalas yun kaysa dito. We. Oo. My gosh, naluloka na ako. Kailangan namin ng isa pang gunting. Kasi bagong bili ko to, bakit ganun? Bagong bili ko, pero bakit ganun? Ha. My gosh, steady ka lang dyan. Huwag ka mag-alala. Malagi pa naman yun. Hindi ka makakalbo. Okay lang yan. Yung iba nga, kalbo. Mahaba pa yan. Mahaba pa yan na practice. Hurry up. Okay na ba? Hawakan mo to, hawakan mo. My gosh. Tuloy mo. Walang mawawala. Oo. Naku, sa'yo mas mahirap yata mamaya, mas makapal. Hirain mo ate. O yan o. My God. Hindi ka ba kumain ng lunch? Hindi baka masabunutan. Sige, hirain mo. Ayan o. Patingin. Look at this. Tapos ganito o. Saglit na lang. Ayan, ganyan mo o. Ito. Hindi, ganito yan. Tapos ganyan mo. Okay. Okay lang. Carry yan. Alam. Saglit. Kabado 20. Parang gusto ko ako na nabubupit. Ganyan? Huwag ka kasi galaw ng galaw na. Kalbo ang... Ganyan, no? Ginupitan mo pala si Ate. Hindi daw pantay. Yan, yan. Loko yung binilan ko ng gunting, ah. Budol. As in, bagong-bago, pero walang talas. Loko yun, ah. Hindi, ganyan talaga yan. Look at that. Pag-rigan
Okay lang yun, tutubo pa naman yan. Magpupit tayo ulit after 6 years. O, shoutout mo na yung tatay mo pag nakita ng buhok mo. Kalbo ka na. Pwede na. Yung? Oo. Let's remove. O, ikaw magtanggal. Sige man. Sige. Eh, sige. Oh my God! Wow! O, lapit ka dito. Upo ka lang muna. Upo ka lang muna. Ang ganda. Huwag ka matakot. Pwede naman tayo pumunta sa parlor bukas. Pwede naman tayo pumunta sa parlor pagpalpak mo. Oh, charat! Ang ganda. Oh my gosh, ang ganda. Sabi ko sa'yo eh. Kahit Ayun. hindi pantay ang pagkakagupit mo. Anong gupit to? Wolf cut. Saan yung gupit niya? Hindi pantay. Ayan, tignan. Wow, o diba? Ang ganda. Ayan mo. Oo. O diba? Linggo. Sa gilid. Okay lang. OMGB bagay sa'yo. Bagay sa'yo nga eh. O diba? Lux. Next naman. Saglit. Ang cute to. Realistic. Ayan mo.